guys, magmukbang tayo ng buko. Tingnan nyo guys, oh. Ang baba ng buko, oh. Yan yung puno niya, oh. Ang baba, di ba? Ay, sino ba yung may gusto dyan? Magmukbang tayo ng buko. Ang sarap ng buko talaga. Ayan po, yung buko. Kinukuha na ni tita, oh. Magbuko daw tayo. Ang baba, di ba? Dwarf coconut. Tambulilid yung tawag sa amin dito. Yan. Hindi na kailangan ng pangkawit. Itak lang. Sapat na. Yan, oh. Yan. Tara na at magmukbang na tayo. Ay. Sarap yan, boy. Sarap gawing salad. Magpitas tayo ng buko, guys. Ito, pilipitin lang natin. Yun. Pilipitan lang natin. Yan. Abot ko lang. Yan. Juice. Bigyan ako ba na naga? Diba? So, ganito po yung pagbukas ng buko. Diba? Isahan lang. Ko parang mapurulusun daw. Parang mapurulusun itak. Ayan. Sarap yan, guys. Wah! Ang tamis. Daig pa yung Sprite. Ang tamis, guys. Sarap talaga. Hindi ito guys yung natural na buko lang or nyog. Ano to? Tambulilid yung tawag sa amin. Yung mabababa lang, yung pambinta talaga na buko. Masarap gawing salad. Ang tamis. Hubos ko yung isa. Ayun. Yan, sarap. Ang sarap. So ayan guys, andito ako sa hacienda ng aking tita. Marami ditong mga coconut dwarfs. Yung mabababa lang na mga niyog na marami ng bunga katulad nito. Oh. Ang baba pa nito guys. Pero ayan, oh, namumunga na. At dito sa kabila, oh, kung makikita nyo, oh, wow. Baba lang yan guys. Tingnan nyo yung puno niya, oh, nasa lupa pa. Pero may bunga na. At saka ito, ayan. Ayan guys, tingnan nyo. Ayan. Sa sobrang bigat ng nyog, ayan. Nalalaglag siya, oh. Kailangan kunin na to guys kasi mabubulok lang din yan. Ito nga, nabulok na. Kasi, malalaglag na siya dito sa pinakaano niya, oh. Ayan, oh. Mabigat kasi yung bunga. Hindi na kinaya. Wow. Diba? Ganda-ganda. Bilangin ko nga kung ilan yung ano nito. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yung bunga niya. Kaya ang bigat-bigat. Kaya ayan, bumaba na dyan sa ano niya. So ayan po guys ang mga buko dito. Ayan nga, yung iba guys, kung makikita nyo, ayan. Nalaglag na kasi nga katulad niyan, na ano na din siya dito, oh. Once kasing bumaba na itong tayog niya, ano bang tawag niya? Yan, nahulog o nalaglag, sayang. Ayan, oh.
So, ayan pa guys. Meron pa dun sa dulo. Ayan o. Mukbangin na natin. Tapos marami dito guys na mga mangga. Ayan, mabababa pa. Pag inisprehan yan, mamumunga na yan. Ayan, ang ganda nitong nyug na yun o. Ayan, daming bunga. Ayan, baba talaga. Ayan pa guys, o, tingnan nyo. Ayan, ganda-ganda talaga. Ang baba talaga guys. Kahit 5 years old, pwede nang manguha dito ng buko. Ayan. Hindi to pwedeng patigasin kasi bubulok lang din to kasi nga yan o, lalaglag na. So ang ganda ng buko guys. Tara, doon pa tayo sa dulo. Ayan o, pwede na tong isprayhan, mamumunga na to. Ang ganda guys ng mga ano, ang ganda pala guys ng coconut dwarfs. Maganda pala to itanim kasi mabababa pa, namumunga na. Ayun oh, ang ganda doon sa dulo oh. So andito po ako guys sa hacienda ng aking tita. So nagpasyal-pasyal po si Tres at nagmukbang kami kanina ng buko. Ayan. Pasyal-pasyal muna si Tres kasi wala akong content. So kailangan kong mag-video-video. Kaya nag-visit ako dito sa kanilang farm. Ang daming tanim na niyog at saka mga mangga. So ayan, puntahan natin yung isa guys kasi may nakita ko ang daming bunga din. Puntahan natin. Ayan. May baka doon guys, so ang taba ng baka. Sa mga tito ko daw yan, baka. Ayan guys, tingnan nyo. Ang ganda. Ang daming bunga. Ayan. Ang bababa lang oh. Ang bababa lang ng niyog. Oh. Ang daming bunga ng niyog. Ang sarap-sarap ng sabaw. Ito, tamang-tama na din to. Gawing salad. Ayan. Maraming pumapasok daw dito guys kasi mga kabataan dyan sa labas. Pumapasok dito sa lupa nila kasi nga ito yung sadya nila. Minsan nakikita nila wala na yung mga bunga ng niyog kasi nakukuha na ng mga kabataan dyan. Ayan o, meron pa nga ditong ininuman ng sabaw. So ayan guys, ang ganda-ganda talaga. Sa amin kasi marami kaming niyog, wala pang bunga. Di pa namumunga yun, pero malapit-lapit na rin naman. Ganda 'di ba? Tingnan nyo guys yung puno niya. Napakababa lang. Daming bunga talaga, grabe. Ang saya-saya mamasyal dito guys. Punta na kayo dito mga aking mga sisi dyan. Magmukbang tayo ng buko. So ayan po. Ayan sila tita oh. Tutukuran nila yung bunga ng niyog kasi nalalaglag na. Mabigat kasi kaya kailangan lagyan ng tukod. Ganda-ganda talaga guys. Grabe ang ganda ng lupa dito. Ano kasi yung lupa dito mataba. Kaya ang sarap talaga dito manirahan. Kahit ano yung itanim mo dito, mabilis lang lumago. So tingnan nyo to guys oh. Ayan. Tinutukuran nila tita kasi para hindi malaglag to kasi mabibigat na kasi hindi pa siya pwedeng kunin kasi wala pa to masyadong laman. Hindi pa to pwedeng mukbangin kasi manipis pa yung laman yan kaya kailangan tigas-tigasin muna natin yung laman nito. So ayan guys, ang ganda ng mga buko dito.